Hello guys, welcome to my video. Guys, new araw na to ay Fiesta Kinaalmila sa Barangay Tombor, Binmaley, Pangasinan. Dahil kami lang mabisita niya, kaunti lang lutuin nila. At syempre, tumulong rin ang mga Power Pop Girls para mapabilis sa pagluluto. Kung tatanungin mo ko kung ano lasa ng luto nila, ito, buhay pa naman kami. Joke lang yun. Ang totoo, masarap ang luto nila. Naubos nga namin eh. Siyempre, pagdating ng gabi, inuman na at video okay. Kahit mukha na kaming haggard, diretso lang inuman. Enjoy lang kami. Minsan lang naman to eh. At sakto lang inom namin. Sakto lang para malasing kami. Pagkatapos ng inuman, palakasan naman ang hilig. Guys, salamat sa panonood.